mag-bless po tayo ng dalawang kapal po nito. Yan po ang cut niyan, pati pang ilalim paa. Kaya po maiksi yan dahil po dito sa paa, tumukla po natin dito sa loob at makuha natin yung eskwalado. Yan po yung takip ng paa. Gawin po natin. Mas mabilis. Mas mabilis. Lamisita. Lamisita. Labisita. Aba, dyan po sa kaman. Anong itsura ng labisita ba yan? Maliit lang wala. Ganyan ba ang tayo niya? Ganyan.
Ito na lang po ang kailangan. Ito po yung 80 ang lapad po ito. Ito po. Kaya po niles po natin itong dalawa na ito. Kasi nga po, nakatumbok na siya dito sa loob. Ito. Kaya may lang ang sukat niya. O, less lang ng dalawang kapal ng dalawang plyboard. O, ito po ang cut to. Saka po itong pang cover sa ilalim. O, ito na po. Pipintahan na po yan.